natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, good afternoon. Kumusta po kamo mga tugang? Ngunyan aldaw ning Miyerkules, petsa 1 kang bulan ning Oktubre 2025. And welcome na lang po sa programang Marahin na Hapon with Father Butz Bombase OB. Ngunyan bagang mainit-init, minsan nag-uuran-uran, mainit, nag-uuran-uran. Kaya likay-likay sa natabi kita, lalo kasug ugma, alas 9:59, una ko nangyari pala naglindol. Kumusta po kamo? Sana dahil man kamo na apektuhan kang araw kay itong lindol na grabe. So nangyari naman sa Cebu, kaya ipanalangin natin at tabangan taman ang mga taga Cebu. Siyempre itong nasalanta ng bagyo sa Masbate, tabangan taman ito, So sabi nga ni patarabang tabang sa nata. Importante mga tugang iyan, nagtatarabang tabang kita. Kung halimbawa kita naman na nangyari arugaan, may matabang iyan. Tadi man kita pababayaan, So mga tugang, welcome po. Sana po kamo ay nasa maray na kamugtakan. Anyway, mga tugang, ang sa inyong lingkod medyo pupuyat-puyat kasi medyo di ako nakaturog ning maray kasubanggi, putol-putol. Yan kasi apo ko ay nawala kasususi kang motor niya. Apo kaya nitong keyless. Anyway, so ayos na siguro ngunyan. But anyway, mga tugan, ngunyan aldaw, petsa 1 kang bulan ning Oktubre, po na naman po kita kang month of the Rosary. Ayan, kaya nga mga tugang, sa tuyang gamiton ang kasangkapan na tinao sa tuya, na ang rosaryo po, kasangkapan po iyan, kasangkapan lalo na nagamiton ta ang rosaryo sa pagpapangaji. Kasi pag nagro-rosaryo kita mga tugang, sa tuyang ginigurumdum ang mga misteryo ning kagurangnan. And there are, sabi nga ngayon, 4 na mystery na, di ba? Joyful, sorrowful, glorious, luminous mystery. Gabos po yan nasa Bible Kaya yung rosaryo po nasa Bible. Ang rosaryo is the prayer of meditation. Kung saan sa tuyang pinaghurup-hurup, o kung sa Tagalog ating pinagninilay-nilayan ang ating kaligtasan. Okay? Sabi ni bakit po yung Crosses Church sa Cebu mayroon nag-text sa akin si 811. Hindi ko alam kung bakit po yung Cross sa Church Cebu nahulog sa lindol. Hindi ko lang alam, wala pa akong alam doon, But anyway, syempre, po naman yan, kahoy, mabigat yan. Syempre, talagang, naggawa ng tao din kasi yan, di ba? Kaya nalalaglag din yan, Pero hindi naman nanghulugan na bakit nahulog? Hindi ibig sabihin nagmilagro. Yan. Anyway, mga tugang. So ngunyan na daw, sabi ko nga pinupunanta ang bulan ng month of the Rosary. Yan. Yan ang month of the Rosary, mga tugang, kung saan sa tuya nga na yun nga pag hurupon ta ang panahon na kung saan kita ay nagpapangaji kang rosaryo, yan mga tugang, yan ang importante sa panahon mo niya na kita ay
nagangadji ng rosaryo. Yan. So, kasugma sa tuya na sinilibrar ang ang kapiyastahan ni Saint Jerome, ang ngunya na Oktubre, ang month of October is dedicated to the Most Holy Rosary, So the Holy Rosary, the Feast of the Holy Rosary, first Sunday in October, kaya nga sa Manawag, ang piyesta po sa Manawag ay October 5, At hali po ako dumang kasusalong simana, nagmisa nga ni tabi ako duman, And doon sa UST man, yan ang first Sunday. Then October, second Sunday of October, Lanaval po yan, sa October 12, Lanaval Feast po yan. At yan. So, so Pope Leo XIII personally instituted this practice in an encyclical noong September 1883, in which he admonished the faithful to dedicate the month of October to the Queen of the Holy Rosary, in order to obtain through her intercession the grace that God may console and defend His church in her suffering. Okay? And for 19 years, he published an encyclical on this subject. Yan, mga tugang. Magayon na talaga na magsabi nga, rosary, when we pray the rosary, we drive the devils away. Yan. Every day, we have to pray the rosary. So pinagninilay-nilayan po natin ang buhay ni Kristo. So sa Annunciation, of course si Mary was chosen by God to be the mother of Jesus. Okay? Pero ang sentro noon hindi naman si Maria. Si Jesus talaga na ipapanganak ni Maria. Yan. So ibig sabihin, ang rosaryo ay pagngajion na kung saan mga tugang ang tao nakikisumaro, nakikilahok sa Diyos. Yung cooperation, kasi si Mary, yan po ang rosary. So, yan. By the decree of the Congregation of Rites, August 20, 1885 to August 26, 1886, September 2, 1887, ito po he ordained that every year during the entire month of October, including the 1st and 2nd of November, in every cathedral and parochial church, in all other churches and chapels which are dedicated to the Blessed Virgin Mary, 5 decades of the Rosary and the Litany of the Loreto are to be recited. Okay, in the morning, during Mass, or afternoon whilst the Blessed Sacrament is exposed by the letter of August 15, 1889. Okay? In prayer in honor of Saint Joseph was added. Yan mga tugang. Magayon talaga na kita magpangadji per meaning rosaryo. Yan. Kaya nga ni baga mas magayon, even bago mag-misa, magayon na preparasyon po yan, kaysa, halimbawa, ang misa 7 o'clock, mayroong time pa naman magrosaryo ng 15 minutes. So, wag kayo man magrosaryo. Okay? 7 years and 7 quarantines every day for the public and private recitation of the decades. Yun. Maganda po ito ang paalala po sa atin ito na tayo ay magpangadji ng rosaryo. Yan. Yan. Kasi yan ang month of the rosary nga, mga tugang iyan. The month of the rosary na kung saan kita ay iniimbitahan na tularan si Maria. Yan. Bakit si Maria? Kasi madasalin. Madasalin si Maria. Siya po ay palaging nangangadji. Yan. Kasi pag kita nangangadji, we unite ourselves, okay, with God. Sabi nga ang prayer is lifting up of our mind. So, sa tuyang itinataas ang sa tuyang mga isipan. Kasi pag itinataas natin ang ating isipan, ay maganda po yan. Lalo if we think about God, if we think like God, okay?
Maganda yun eh. Prayer, sabi nga, is the language of God. Kaya pag kita nangangaji, then we speak the language of God. Because the language of God is prayer. Yan. Maganda yung mga tugang. And by the way, ngunya na October 1, sa tuyang sinisilibrar ang kapistahan ni Santa Teresita ng Niño Jesus. Saint Teresa of the Child Jesus, kung tawagin sa Ingles. Si Santa Maria Francisca Teresa Martin, nakilala na rin pangalan Santa Teresita ng Batang Jesus o Munting Bulaklak, no? Yung Little Flower, ay anak ni Luis Martin at ni Celia Guerin. Yan kayong mga magulang. Magandang nabalo, maagang nabalo si Luis Martin, mga tugang. Ang kanyang mga anak ay hinubog sa pamumuhay ng angkop sa aral ng Panginoong Diyos. So maganda, kaya nga talaga ang mga magulang, mahalaga ang papel ka mga magulang. Nahubugin ang kanilang mga anak, ang sa inawang aki, sa pamumuhay na angkop sa aral ng Panginoong Diyos. Bagay na sinasabi magpangaji, ituturo ang tungkol sa Diyos. Kasi minsan ang mga aki, di ay natuturuan ng mga magulang tungkol sa Diyos eh. Ang nangyari, ang mga bata natuturuan ng iPad, ng mga gadget, pero hindi natuturuan gaano ng mga magulang. Kaya nga, ang mga bata lumalaki sa gadget at pagkatapos nun, naiba na rin ugali. Kaya mahalaga po ito. Tularan natin si Luis Martin, na tatay ni Santa Teresita of the Child Jesus. Kasi nga, siya po ay, although naagang nabalo nga siya, hindi niya pinabayaan ang kanyang mga anak na lumaki, angkop sa aral ng Panginoong Diyos. Yun po yun dapat nabubuhay sa aral ng Diyos, hindi sa aral ng mundo. Kasi kung ang mga bata ay lumalaki sa aral ng mundo, nandun pa yung yung tinatawag nating kasakiman, nandun po yung ganid, nandun po yung away, nandun po yung masamang bagay, kasi na-influence sila ng competition, ng inggit, yaman. So ang patakaran kasi diyan hindi sa pamumuhay Kristiyano, kundi ang pamumuhay ng karangyaan. Yun po yan, mangyari diyan. So akala nila ang kayamanan ang siyang nagbibigay ng kaligayahan. Hindi po Maraming mga mayaman diyan, hindi masaya. Akala nila ang kayamanan magpapasaya sa kanila. Hindi rin Katingnan mo, takot na takot. Takot na to. Ang yaman-yaman niya. Pero tingnan mo ang bahay. Pagkatapos, yung bakod, natakot kasi baka nakawan siya. Takot na takot. Pagkatapos, pag lumalabas, takot na takot. Kailangan may security guard. So, akala natin may makapangyarihan ka, may kayamanan ka, masaya ka. Hindi rin ang kasiyahan mo talaga ay hindi tunay na kasiyahan kasi may tinatago. Yun. So, maganda po, magandang example ito, lalong-lalo na sa mga magulang na single parent, kunyari, na palaki ninyo ang inyong mga anak sa pamumuhay na angkop sa aral ng Panginoong Diyos. Bagay na makikita sa pagiging madre ng kanyang 4 na anak mo. Tingnan mo, yung 4 na anak na babae ni Luis Martin, na kapatid ni Santa Teresita, ay naging mga madre. Ibig sabihin, namuhay sila sa kumbento. Yan. Nagdarasal. Alam naman natin ang buhay sa kumbento ay buhay pagdarasal, a prayerful life. Yan naman talaga Hindi nagtagal, si Teresita ay pumasok din sa monasteryo ng Carmelita sa Lisieux. Yun, sa France po yan, Lisieux. Noong April 9, 1888,
sa kabila ng maraming sagabal. O ba, ito naman makan natin na maraming mga hadlang, maraming sagabal sa pagpasok niya sa kumbento, pero hindi po ito naging masabi hadlang, ano? O yun, ibig kong sabihin. Sa ating buhay, marami yan, ano? Tingnan natin itong mga sagabal na ito, ano? O sabihin natin mga challenges, okay? Let us take them as opportunities. Anyway, babalik muli si Padre Butch pagkatapos ng mga paalala. Ang oras po tabi ko niyan, 16 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita dyan sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi, OP, at sa tuwing aning pinag-urulayan ang manunungod sa Santang Ini na sa tuyang sineselebrar, si Santa Teresita ng Niño Jesus, Saint Therese of the Child Jesus. Ano? So sabi ko sa inyo mga tugang, ang sa iyang mga tugang na babae, naglaog din sa kumbento dahil sa nga talagang sa paghubog ng kanyang tatay, ano, very religious din si Luis Martin, ano. Kaya talagang sabi nga namamana pala. Oo, namamana rin talaga ang pagiging relyosa. Namamana. And by the way, gusto ko pong batiin si Rex Rapuson, Pit Senior Oswag, Cebu, and Masbate, listening now, Father Butch, at Dreamland, Taisan. Okay, sige. Ingat ka, Rex. Ano? So, mga tugang iyon, sabi ko nga ni, na dakulaon ang magiging ambag kang mga magurang sa paghubog kang sa inyong mga aki. Ano? Lalo pa na namamana. Oh, actually, masabi ko talaga namamana. Kasi ako nahiling ko kay mama ang pagiging religyosa. Ano? Pero may nagsisimba, aral daw ito nagsisimba. Misigani may trabaho pa, may klase pa ito. Pero pagkatapos ng simba, principal, maduman sa eskwelahan, ano, malayo pa yon, ano, matricycle pa ta, dahil man si mama, dahil man kami sasakyan kaya itong panahon, ano. So yun, pero talagang mahiling ano, namamana. Kasutugan ko rin na babae na nasa Amerika nga hindi nga naging madre, pero naging Carmelita, ano, pero hindi naman yung tinatawag na ex-cloistered, hindi naman sa kumbento. May asawa siya, pero may profess na po siya sa Carmelite Discald, ano.
So nag-attend nga po ako noong 2015 doon sa California, doon ginawa ang kanilang vows, So yun po talagang nakakahawa. Kaya kapag may mga magulang kamong mga madasalin, ang mga anak din ay nagiging madasalin. Depende kung anong magulang mo, palamura ang magulang mo, mga bata ay rin, palamura din, Kung ang mga magulang mo chismosa, maganda, ganun din po ang nangyayari. Kaya depende po sabi nga natitingalaan, kang mga aki. So, ini si Teresita ng Niño Jesus, si Santa Teresita, natingala niya sa kanyang tatay ang pagiging religyoso, ang pagsilbi sa Diyos. Kaya nga, sabi nga nang pumasok siya sa Carmelita, kadakol na mga, masabi natin, mga obstacles, mga sagabal, pero nalampasan niya yan. Kasi totoo naman, ako naniniwala po ako dyan ang Diyos hindi kaya pababayaan. Tutulungan ka talaga ng Diyos. At ito po, padagos natin, ang buhay ni Santa Teresita ng Niño Jesus. Masaya at panatag ang kalooban sa pagpapakamanal ng sarili at paglilingkod sa Diyos. Yun naman talaga ang importante. Dapat sabing, ipanatag natin ang ating kalooban. Yan. At pag naipanatag natin ang ating kalooban sa Diyos, tayo magiging masaya. Kaya ang buhay kabanalan, at paglilingkod sa Diyos ay hindi po mahirap. Nagiging mahirap lang ito, masasabi natin ito, pag ang ating kalooban ay hindi panatag, magulo, Alam mo, tinupad ni Teresita at iba-ibang magawain sa monasteryo. Kahit siguro pagpakain ng aso, pagpakain ng pusa, lahat, paglinis ng CR, lahat po ginawa niya yun kasi yan po talaga ang pagpapabanal sa sarili at paglilingkod sa Diyos. Yun. At tinutupad mga gawain sa mga monasteryo. Kasi yan naman talaga ang natin dito Hindi lang nagdarasal, kundi may gawain sa monasteryo. So yun po, mahalaga yan. Hindi po siya nagsayuma, kung sa Bicol, hindi siya nag-atubili, kundi siya talaga ay naglingkod. Ang lihim na kabanalan ng Santa ay matatagpuan sa kanyang aklat na kasaysayan ng isang kaluluwa. Yun, soul, the history of the soul. Okay? So yun po mga tugang. Napakaganda ito actually, may libro ako niyan nung batang-bata pa ako Maganda ito The Story of the Soul. Okay? Yan ang ni Santa Teresita. Okay? So yun. So yun mga tugang yan. At noong 1896, nagsimula ang kanyang paghihirap at pagtitiis ng sakit ng baga. So nagkaroon po siya alam mo, yung sakit na yan ay parang hindi parusa po yan kundi ito yung sabi nga sa Bible na thorn on the flesh. So yun. At hindi lang kanyang kinamatay noong September 30, 1897. Okay? Sa sakit sa baga. Yan. Kasi siguro nga ang mga na tinutulugan nila ay malamig. Naalala ko sa kumbento, walang banig. Kaya talagang magkakasakit ka sa baga niyan. At ito ang napakaganda po na sinabi niya, wika niya, guguguling ko ang aking langit sa paggawa ng kabutihan sa lupa. Napakaganda po ito So, ang langit po, nagsisimula na pala dito sa lupa. Paano mo masasabi na ang langit ay nagsisimula sa lupa? Sa paggawa ng kabutihan. Yan. Kaya pag gumagawa tayo ng kabutihan, na nararamdaman na natin ang langit. Yan. Napakalaga po yan. Kaya, yan ang ating gawin.
paggawa ng kabutihan sa lupa. Ito ngayon, itong hamon sa atin ngayon sa Masbate, yung nangangailangan ng tulong sa Masbate, nangangailangan ng tulong sa Cebu, sa nagkagabi kasi malakas talaga yung lindol Naramdaman ko pa nga dito sa sa kwarto kagabi. Pero talaga ang sentro noon sa Cebu, at mayroon ng mga binawian ng buhay, tinamaan, So yun po, anyway, isa po ng paalala sa atin na talaga mga tugang dapat lagi tayong nakahanda. Kasi hindi mo alam Tingnan mo, yung mga namatay kahapon, tinama habang naglalaro, ang iba na may naglalaro at basketball, habang naglalaro, tumama, nagiba natabunan sila, natamaan sa ulo, whatever, o namatay. Kaya ito po ipaalala sa atin na tayo palagi ay nakahanda, palaging handa. Kaya nga maganda itong passage ni guguguling ko ang aking langit, sa paggawa ng kabutihan sa lupa. Yan. Kaya habang nasa lupa pa tayo, habang tayo nabubuhay pa, yun. At sabi niya, magpapaulan ako ng mga rosas. Yun po ang kanyang pangako, magpapaulan siya ng rosas. So, alam mo, isa pa nga magandang ginawa ni Santa Teresita ng Niño Jesus, yung small way, okay? Yung mga little things, alam mo, totoo naman talaga, hindi naman kinakailangan we have to do the extraordinary. No, you just do the ordinary, extraordinary well. Yung sabi nga doon, di ba? Do the extraordinary things, but do it extraordinarily. Yun. Ano yan? Pag sinabing do it extraordinarily, ibig sabihin, do it with love. Do it with compassion. Do it for God. Nagiging makahulugan. So, ang munting daan na kabanalan na itinuturo ng Santa ay batay sa aral ng Panginoon. Kasi ang turo baga sa atin ng Panginoong Jesucristo, tayo ay maging tulad ng isang bata. Magpakumbaba. Yan. Sabi sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 18, talata 3 hanggang 4, ito po, kung hindi kayo manunumbalik at tutulad sa mga bata, ay hindi kayo papasok sa kaharian ng langit. Ang sino bang magpapakababa tulad ng batang ito, siya ay lalong dakila sa kaharian ng langit. So yun, ang napakaganda dito, yung kanyang kapakumbabaan. Napakaganda. So, ito po, magtatanong siguro tayo. How did Saint Therese become known as the little flower? Kasi kilala po siya sa little flower, okay, of Lisieux, okay. So, dahil si Santa Teresita, mga tugang, mapagmahal sa kalikasan. And ginagamit niya ang imagery of nature to explain how the divine presence is everywhere. So talagang mahiling mo, ang Diyos ay nandyan sa paligid through itong mga little flower. And everything is connected in God's loving care and arm. So yun po, yan. Kaya nga sana ganun din tayo na raramdaman natin ang presensya ng Diyos sa bagay-bagay, lalo sa ating kalikasan. Yun. Kaya dapat irespeto ang kalikasan, di ba? Huwag natin aabusuin ang mga kapaligiran, Kasi ngayon, inaabuso natin Alam mo, sabi nga sa Horacio Imperata, may padusang balik yan. May padusang balik yan. Kaya di tayo kaya alagaan po natin ang kalikasan. Kasi si Santa Teresita, yan ang kanyang imagery to explain how the divine presence is everywhere and how everything is connected in God's loving care and arm. Konektado yan. So, si Santa Teresita, nahiling niya ang kanyang sadiri, the little flower of Jesus. Because she was just
like a simple wildflowers in forests and fields, unnoticed by the greater population, yet growing and giving glory to God. Alam mo, totoo nga kahit hindi ka gaano napapansin ng mga tao, kailangan ba talaga every now and then, pag ikaw gumawa, palagi ka dapat mapapansin ng mga tao? Hindi naman di ba? Pero yan ang iba kasing tao, kinakailangan gagawa yan parang mapansin. Hindi po dapat yan. Ayan ang ugali ng mga taong mayabang. Gagawa ko, pero parang mapansin. Okay, tingnan mo nga, maganda nga yung panukala dati noon, alisin yung mga waiting shed na yan, o may mga eskwelahan na kayan na ginagawa na ipapangalan sa isang governor, ipapangalan sa isang congressman, ipapangalan. Kasi hindi naman talaga nilang pera yun eh. Pera ng tax collector, tax ko yan eh, taxpayer yun na. Ano? Kaya dapat ang maganda, ito pong project na ito was, kunyari, huwag yung pangalan ng tao. Dapat gamitin, ito po ay where your taxes go. Okay? O sabihin natin na ito po ay project ng mga tao na kunyari ng lungsod ng Legazpi. Ganon. Ano? Importante po yan. So, to give glory to God. Ano? Not so much to give glory to yourself. Ano? Si Santa Teresita, yun po ang ginawa niya. Kahit hindi po nga siya mapansin ng maraming tao, gagawa pa rin tayo ng kabutihan. Minsan kasi gumagawa lang tayo ng kabutihan kasi parang mapansin at makilala. Ay, ang taong yan, matulungin yan. Yun. Ano pala pinagyayabang. So, Therese did not see herself as brilliant rose or elegant lily, but simply as a small wildflower. That is how she understood herself before the Lord. Ano? Yan ay maganda. Before the Lord. Simple and hidden, but blooming where God has planted her. Yan, maganda yan. Ano? Na siya po ay nagbibigay ng kagandahan kasi ang flower nagbibigay ng kagandahan. Anyway, babalik ulit tayo pagkatapos ka mga pagirumdum. Ang oras sabi ko niyan, 33 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex.
Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Kasama natin ang Diyos. Okay, sa tuyang giranay padagos ang sa tuyang inistoryahan, manunungod po sa kay Santa Teresita of the Child Jesus. Okay, kasi may Saint Teresa of Avila, Carmelite din po 'yun, Pero ngunyan daw Saint Teresa of the Child Jesus. Siya po ay naging famous sa tinatawag na little flower or little way, Ito po ay isang spirituality, pagdating spirituality, ang tinatawag, yung relational, At ini-emphasize po dito yung performing ordinary actions with great love and trust in God. Alam mo, halimbawa, ikaw isang ordinary housewife, o ikaw isang ordinaryong tao, alam mo, ito po, mga tugang, ay kung gagawin natin na may pagmamahal at may pagtiwala sa Diyos, ay magiging extraordinary po yan. So, hindi naman kinakailangan na gumawa ka ng mga malalaking bagay, yung mga sabihin natin great things. No, ay small things lang. Halimbawa, simple lang. Mga aki, for example, ang mga aki, simple things like pagmamano, paggalang, kalalakihan mo yan, magiging magalang ka. Yun po mga tugang, little way, little things. Saying thank you, yun. Malilit na bagay, ang gusto kasi natin na malalaking bagay, Hindi naman, ang importante sa tao, yung malilit na bagay. Pero talagang mayroong dating po yan. Yan dyan siya sumikat, yung little way, o yung little way ito na, ang emphasis po mga nitugang nito, is ang paggibo kang mga ordinaryong bagay na may pagmamahal at tiwala sa Diyos. Kaya nga siya naging doctor of the church and patron of the missionaries. Siya yan, yung po, kaya sabi ko nga yung kanyang aklat na The Story of a Soul, ito po ay tungkol sa kanyang buhay po ini. So, ito dito ay ang kanyang personal faith offered in a simple, accessible path to sainthood through ordinary acts of love and humility. Sabi nga, malilit na bagay lang. Hindi naman kinakailangan na pabongga. Gusto mo kasi bongga. Hindi po ganun. Ay, maliit lang na bagay. Yung halimbawa, yung mga, sabi ko nga, sa simulan mo sa mga aki, yung pagmamano-mano, pagsasalita ng, oh, thank you very much. Nalala ko yung mga pinsan ko sa California, yung mga pagkatapos, wow, thank you mami for this great dinner. Parang ganun lang As a show of gratitude. Actually, yung appreciation man lang, importante yun yan, mga little attitude, little things yan, but matters a lot. Yun, kahit maliit na bagay, yan, may dating, Hindi naman kailangan kasi gusto natin extraordinary action, extraordinary event. Hindi po.
ang kailangan natin, yung maliliit na bagay lang. Pero gawin natin ito with love. Ano? Halimbawa, yung sabi ko nga, pagdarasal, ng rosaryo, o sabi ng thank you sa mga marunong ka mag-appreciate, yung mga bagay na yan, malilit na bagay na yan, pero with love, talagang may dating. Kasi kahit naman na napalaking bagay yan, sabihin natin mga great things yan, but if we do not do them with great love and trust in God, simply because for a show, nawawala yung sabing bisa niyan eh. Nawawala kasi ginagawa pala natin ito, hindi naman talaga dahil sa pagmamahal, kundi ginagawa natin ito para tayo ay itanghal. Tayo ay gustong ideklara. Itatanghal tayo. Pag hindi tayo na itanghal, pag hindi tayo napurim at walang nag-notice sa atin, nobody notice us, nagagalit tayo. Yun, ang ibig sabihin, mayabang ka. Yan, yung little way. Yun mga tugang. Extraordinary ordinary actions with great love. Yan. Malilit na bagay. So, si Saint Therese taught that one can find God in all things and that life presents enough challenges and opportunities for grace. She believed that the most important thing is to do small things with great love. Ulitin ko mga tugang. Magayunon ini do small things with great love. Yan. Ano kayo? Halimbawa, ako, miski nga na ako inaantok o minsan pagod, sabi ko, magra-radyo pa rin ako, magpo-programa pa rin ako, parang makapagtao ako ng inspirasyon lalo na bendisyon, with great love, kasi mahal ka mo ni Father Butch. Totoo naman yan eh. So, do small things with great love. Kasi pag ginagawa mo ang mga bagay na with great love, iba po ang dating. Para ba sinasabi, parang yung nagluluto ka, for the sake of magluto na yan, hindi masarap yung ulam. Pero, nagluluto ka ng ulam, with great love. Minsan, meron ka pa talagang masayang-masaya. Alam mo, masarap, nalalasahan din eh. may dating din pala yun. Kaya nga, ordinary actions with great love. Yan ang number 1. Number 2, mahalaga po ito, childlike faith and trust. Dapat kita na kahit na nga may edad na kita, dapat meron pa kitang childlike faith. Parang parang aki ang pananampalataya. Yung bang bakong complicated. Sabi, complicated father ang buhay. Dapat hindi complicated. Childlike faith and trust. Yung bang yung parang, alam mo kan mga aki, di ba? Madaling maniwala. Hindi naman sila naghanap pa ng mga rason. May ebidensya. Sa kanila, pag ikaw ay talagang katiwa-tiwala, ito na, mapapansin mo yan eh. Halimbawa, isang bata, gusto mo siyang, laruin, maglalaro kayo. So, ngayon gusto mo i-itcha-itcha siya. Kung hindi siya naniniwala sa iyo, pag oras na initcha mo, iiyak yun. Pero halimbawa, dahil sa naniniwala siya sa iyo, na pag initcha mo siya, sasaluhin mo siya, maniniwala sa iyo, yun ang tunay na childlike faith and trust, na hindi ka pababayaan ng Diyos. Maganda po yun eh. Sana ma-develop natin yan, yung childlike faith and trust in God, na parang simple lang, pero naniniwala ka. She advocated for a childlike trust in God and faith in His constant presence in ordinary details of life. Yan, childlike, parang bata lang talaga, naniniwala, So, actually, kasama rin po yung dependence on God. Kasi ang taong naniniwala sa Diyos, may dependence on God. Hindi independent from God. Kasi ang taong, bakit ako maniniwala sa Diyos? Mas magaling pa ako kesa sa Diyos. Wow, ganun ba? Yun ang problema. Nakakalimutan nila ang tinatawag natin childlike faith and trust. Okay? So, number 4,
Mahalaga po yun, spirit of self-forgetfulness. Di ba sabi ni Kristo, if you want to come after me, deny yourself, take up your cross, and come and follow me. So yun po, spirit of self-forgetfulness. Ibig sabihin, huwag mo yung sarili mo na palaging inaatupag. Hindi. Ang inaatupag mo, ang aning iniisip, hindi yung pansarili lang lagi. Hindi naman masama po isipin ang ating sarili. Maganda naman po isipin pero huwag lagi. Kasi napupunta na lang tayo sa nagiging selfish na po tayo dyan. So, the spirit of self-forgetfulness. So, nauuna ang ibang tao. So, si Saint Therese encourages the spirit of selfless love by forgetting oneself to serve others, seeing it as the way or the best way to show love for God and others. Tama nga naman, di ba? Yun. Anyway, babalik muli si Padre Woods pagkatas ka pagginomdom. Ang oras sabi ko yan, 46 minutes after 1 o'clock. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Okay, dumako na po tayo sa uling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, Guñanal Downing, Miyerkules, Primer Dia de Mes, first day of the month of October 2025. Yung mga tugang sa tuyang aning unyana sa Primer Dia de Mes na Oktubre, sa tuwing sineselebrar ang kapistaan ni Santa Teresita of the child Jesus o Niño Jesus. Sinabi ko mga tugang, napakaganda yun na do small things with great love. At the same time, to show always love for God and for others. Yan. Alam mo, si Santa Teresita of Lisieux, okay? Hindi of Avila, kasi may Avila sa Spain yun. Si Saint Therese of Lisieux,
Frances po siya. Okay, may pagkakaiba kasi sa I think October 15 ba yun? Kung hindi ako nagkakamali, October 15, kapistahan din po ni Saint Teresa of Avila yan. Okay, Santa Teresa of Avila. Si Santa Teresa of the Child Jesus o Lisieux, Doctor of the Church, siya po ay kinilala ni Pope John Paul II na santo na, si Pope John Paul II, Saint John Paul II, kinilala siyang naging Doctor of the Church, recognizing her profound spiritual message. So, kinilala po siyang Doctor of the Church. Ang Doctor of the Church, hindi po ito nangangahulugan na nanggagamot. Ito po ay titulo sa simbahan na kung saan malaki ang kanyang naiambag sa simbahan, kaya Doctor of the Church. At siya rin po ang nasasabi natin na kahit hindi po siya napunta doon sa mga iba-ibang lugar kasi nga po siya ay mongha, she is the patron saint of missionaries, florists and pilots, groups whose members can inspire in her message, siya po ang patron saint. Ayun, yung kanyang shower of roses, so shower of roses. So sinangako kasi siya to let fall a shower of roses from heaven. So a metaphor for miracles and graces. Kasi nga siya po ay gumawa ng maraming milagro. Babasa mamaya aking bigay sa mga milagro. Ano yung 4 na milagro ni Santa Teresita na bago siya maging santa. So yun, The Story of the Soul, yung libro po yun ito, The Story of Her Soul. Ito po ay autobiography. Written in her final years, became a major source of spiritual influence, inspiring millions with profound insight into her inner life and faith journey. Ayun. Magayon ng mga tugang ang istorya kang Santang Iniho. Yun talaga number 1, yun, do small things with great love. Ngunyan, sa natitira pang minuto kasatuyang programa, gusto kong itaw sa inyo mga tugang ang 4 na milagro na ginibo ni Santa Teresita. Okay. So, Therese became a saint because of the way she responded wholeheartedly to God's love. Ganun naman dapat tayo. Kung talaga ay wholeheartedly to God's love tayo, pwede tayo maging santo, santa. And the grace of the Holy Spirit within her. We believe that God embraced her upon her death and shared with her the risen life of Jesus in heaven. While the church recognizes that holiness, may mga tugang, so ito po, many good people. Official canonization is a long process. The Roman Catholic Church definite signs before she actually declares as someone a saint, kaya kinakailangan may milagro. Okay? So a person is declared venerable, bago siya maging santa, and then sabi nga dito, in the popular piety of the people, she became the saint in their hearts and even before the official declaration. Okay? So yun po. And then, in order to move on to the next, venerable, okay? Then, beatification, blessed na ang tawag sa iyo. And then, pagkatapos, yun na, canonization. Okay? So, regarding ito nga, St. Therese, in 1923, the Church approved of the 2 spontaneous cures unexplained by medical treatment. Yun. So, yun ang milagro niya. So, St. Louis of St. Germain was cured of the stomach ulcers. She had between 1913 and 1916 for 3 years. So po ay nagamot at nagkaroon ng milagro. Dahil kay St. Therese. Yun. Si St. Louis of Germain. And the second cure involves Charles Ann. 23 years old po siya. Seminarista, who was dying from advanced pulmonary tuberculosis, may TB. The night he thought he was dying,
Charles prayed to Saint Therese. Nagpangadji siya duman. Pagkatapos, after examining, doctor testified the destroyed and ravaged lungs had been replaced by new lungs. Wow, tingnan mo, nagbago, ano? Carrying out their normal functions and about to revive the entire organism. So slight emancipation persists, which will disappear within few days under a regularly assimilated diet. These two miracles resulted in Therese becoming beatified. So bago siya naging santa, dalawan na kaagad ang mga milagrong nangyari, ano? And once he was declared blessed, it took only 2 years, 2 taon, bago siya diniklara naman maging santo. Mayroon naman 2 milagro. Kaya in 1925, 2 cures had been investigated, to the supernatural through the intercession of Saint Therese. Yan. The first involved Gabriel Tremosi from Parma, Italy. Gabriel had suffered from arthritis of the knee and tubercular lesions on the vertebrae. So pinagaling po siya. Yung pangalawa naman, the final cure involved Maria Pilimas of Scherbach, Belgium po. Si Maria suffered from pulmonary tuberculosis din. She had spread as Therese's illness had to the intestines. Grabe talaga, no? The diagnosis of pulmonary and intestinal tuberculosis was made by Dr. Van der Steen, who also examined Maria after she had back from visiting Therese's grave. The doctor testified, sabi kan doktor, I found Miss Pelemans literally transformed. Yan. The young woman, out of her breath from the least movement, moves about without fatigue. She eats everything given to her. So kinakaka na kahit anong mga pagkakan with a very good appetite. The abdomen present no tender point. Nawala na yung sakit, So milagro talaga yun. Yung wala na severe pain, wala na. All symptoms of tubercular ulceration of the intestine have disappeared. Nawala. Dahil sa talagang milagro. And reports predating Mary's return to health, 2 other physicians confirmed Dr. Van der Steen's diagnosis of pulmonary and intestinal tuberculosis. Ayun po ay talagang nawala. And kaya nga, noong May 17, 1925, si Saint Therese of the Child Jesus was declared a saint by Pope Pius XI. Yan. So anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaharam. Sana po ako'y nakapagtao sa indo ng inspirasyon at sana po nakapagtao kita ng impormasyon manunugod kay Saint Therese. But importante, do small things with great love and trust in God. Yung malilit na bagay, gawin natin po yan. Maraming salamat po sa ating technical man, si Ronald Baldo, I think, and of course si Jerome Martinez sa IT and production. Abangan po ang susunod na programang Negosyo Time. God bless. Bye-bye.